What's up guys? Ako nga pala si RS at welcome sa Promview TV channel. Para sa video ito guys, magdodokumentary tayo kung paano ginagawa ang produktong ito. Ang tawag ito guys ay Pandan Box na produkto ng South Seas Native Treasure na ine-export sa Hawaii. So yun guys, tara alamin natin kung saan nagsisimula ang produktong ito. Ay wait, magbibis mo tayo guys kasi bukid yung pupo natin. So, magbibis mo tayo. So guys, tara. So yun guys, tara, andun sila sa baba. So yun guys, simula dito, lalakaran natin papunta dun sa pinagkukuha nila ng pandan. So, tara. So yun guys, bali, andito tayo sa lugar kung saan kinukuha yung dahon ng pandan. So ayun nga pala si Aileen, si Limuel. So ayun nga pala si Nanay Josefina. Tinatanggal nila itong yung tinik. Ito yung nandito sa dulo. Magkabilang dulo tsaka yung dito sa may gitna. So yun guys, bali ito nga pala yung itsura ng pandan. So nasa puno pa siya. Bali meron din kasing malaki, medyo matanda na. Ngayon guys, tingnan natin kung paano ni Limuel kinukuha yung yung mga pandan. So yun, tara. Guys, bali si Limuel pala guys yung in charge sa pagputol ng dahon ng pandan. So ayan, pupunta natin siya. So ayan guys, ganun yung pagkuha ng pandan. Limuel, kamusta naman yung pagkatabas ng pandan? Ayos lang. Mahirap kasi matinik. Mapagal. Pero tagaan man sa ninita, nangangaypuan man kay kamit. So yun guys, bali ito na yung ginala ni Limuel. Ay nga pala guys, ito pala si Nanay Josefina. Siya yung nagmamanage ng pandan boxes. So yun Nanay, bukod sa pag-manage ng mga boxes, ano po yung pinagkakabalahan nyo? Sumasama din ako, tinutulungan ko silang kumuha. Extra income din. Extra income din. So yun guys, bali ito pala si Aileen. Pares lang ginagawa ni Nanay, pinagkaiba lang, meron siyang kagamitan. So lipid yung bang mahiram. So yun guys, bali ito na yung ginagamit nila. Hindi rin pala talaga mga gawa dito. Manikahin din pala talaga, no? Bali tapos sila mga pandan. So ngayon guys, uwi tayo. So susubukan kong pasinin ito papunta doon sa taas kung kaya. Ngayon guys, tara. So yun guys, bali yan lahat yung nakuha nila. Tatlo, apat na tali. So yun, tali sa taas ng tricycle. So tapos nun, uwi na. Pagbibilad ng mga dahon ng pandan ang sunod na proseso. Kung mainit at maganda ang panahon, ang buong maghapon ay sapat na.
Handa na ang mga dahon para sa pagbabanig. So guys, bali sa mga pandan boxes, ito yung pinakamaliit na. Bali yung size niya is 4x4x4. So yun guys. So ito naman guys yung 3x5x7. Bali ito yung pangalawa sa pinakamaliit. So yun guys. So ito naman guys yung yung 3x7x10. Bali ito yung pangatlo sa pinakamaliit. So yun guys. So ito naman guys yung 4x8x10. Bali ito na yung pang-apat. Pang-apat to. So ito naman guys yung 4x10x10. Bali ito yung pang-lima sa mga box natin. So guys, bali ito yung last na sizes ng box. Ito yung pinakamalaki. So ito yung suot. Ito siya 4x10x12. Magandang umaga po, Lola. Ganda man. Makukuan, salamat. Ay, kamusta naman, Lola, yung ginagawa niyo, Lola? Ay, sus ko. Talagang mapagalon magnikwasan ni Kuyo. Pikatyagaan ko ta. Yung lamang dito mo, pangbakal lamang kapitili, asukal. Yung Lola, yung kinikita niyo po dito sa paggagawa ng pandan box, saan niyo naman po nagagamit? Igabakal kong pulong ko. Yung dapat-dapat si Timos, yan. Nakakuha man ako kung ano man ang gusto kong kaunon. Dede, So, bali po, nag-maintenance sila kayo, Lola, ano? Oo, nasa 67 na ako. Sabi, parang di halata, Susi ko, ano man, pag guna mo man sa ko. Hindi naman pala. Ito, malaking tulong din pala ito, Lola, no? Kumisan nga pigagda ko siya man doon sa pariwa. Nag-iba kami. Si Lolo, nagbabaril din, ano? Oo, nag-iba kami. Parang yung lamang kami mata. Bukod sa extra income bonding na rin, ano, ng mag-asawa, ano? Oo. Kaya po, Lola, maraming salamat po sa good interview niyo. Oh, salamat. Mula naman kila Lola Sabel, dadayo tayo sa bahay nila Ate Celeste kung saan kasama niya gumagawa ang kanyang kapatid na si Christy at ang asawa nito. Magandang umaga po. Marenaldo matabi. Dagos na tabi. So, kamusta naman ate? Dagos na tabi. Bali, ilan taon na kayo nagagawa ng ganito? 7 years na. Sana tuloy-tuloy ang pagpagawa nitong pandan box para nakakatulong kami sa aming mga asawa at mapag-eskwela pag yung mga bata, pandagdag rin. Maraming salamat po sa South Seas Native Treasure sa opportunity pagpagawa nito sa amin. Thank you po. Magandang umaga po. Tapos na tabi. Ay, sige po. So yun na, tita, kamusta naman yung paggawa ng pandan box? Eh, man malay. Nakatabang sa tao. So yung bali po nakakailan po sa makahapon yan? Depende. Pag ako lang nagatabang,
Nako lang naigid. Arag ka ini na dahil mang eskwela, nagtatabang tinda, kung dahil man tindang, tapos ang tinda tagibo ninda. Kung wala namang pasok at tapos na ang gawaing pangpaaralan, tumutulong ang kanyang mga anak sa simpleng gagawin. So yun tita, maraming salamat sa pagpapa-interview sa akin. Thank you po. God bless. Mauna na po ako. Thank you. Magandang umaga po. Tuloy po sila. O, tutawi. Kamusta naman ate? Ni malay ni maray ma. Bali po, nakakilala kayo? Ito na, nagawa nyo? Marami na. Marami na, no? Oo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, partner po siguro to, no? Partner. Pag maga, yan lang gawa ko hanggang hapon. Hanggang hapon na po yan, no? Oo. Maghapon po, nakakailang buo kayo? Mga ganun. Nakakasampu ako. Partner na yun kasi sa kupuan ko lang. Extra income ko. Pag warang kita ang jeep o di may pambakal kaming bagas. Bali po si Mr. Jeep Driver? Driver, oo. Sana, dahil hindi ito pag dahil hindi pag pundo ko. Napakalaking tulong ng paggagawa ng pandan box sa mga tulad ni na Ate Rosie, Tita Maricel, Ate Christy at Celeste, pati na rin kay Ate Len na isa ring ilaw ng tahanan. So tita, bali, kailan po kayo nag-umpisa magawa nito? Umpisa yung paggawa dito, umpisa na. Bali tita, sa isang linggo, nakakailan po kayo nito? 40, ano yan, 40, 30. 40, 30, ano? Ang dami, Isang no? linggo. Oo. So bali, 30 o depende sa size, ano? Depende sa Mas marami, size. mas maliit, mas marami, no? Mas marami. So tita, tara, dalihan sa deliveryhan mo. Okay. Tara. Driver po. 10 by 12. 10 by 12. 3 by 5 by 7, 8. Salamat. Mauna na kami. Thank you very much. So yun nanay, kamusta naman po yung pagmamanage nyo ng pandan boxes? Okay naman po. Ito. Lagi ako magbista ng na may nag-deliver sa akin. Ito po, bakit dinideliver nito? Ano po yung ginagawa nyo para ma-secure po yung yung good quality ng mga pandan boxes? Tinatanong ko kung sukat, malinis, gano'n kaganda yung So yun po yung ginagawa nyo, no? Ilang taon na po kayo nagmamanage ng pandan boxes? mga 8 years. Mga 8 years na, ano po yun? So yun nanay, sa pagmamanage po, gano'n naman kahirap yung pag-asikaso ng mga ganito? Medyo mahirap-hirap din, lalo na kung tag-ulan. Hindi masyado kita makaano ng mga materyales. Mahirap sa pagkuha, no? Mahirap sa pagkuha, saka paglilad. Ano po yung sikreto kung bakit po sila talagang hanggang ngayon gumagawa pa rin po sila ng pandan boxes? Marami kasi interesado silang gumawa ng mga pandan kasi bukod sa lalo na may estudyante, mga baon, project, o minsan sa tuition nakakaano pa sila. Dagdagan, no? Oo. Maski wala pa sila sa akin nagagawa, minsan pakuha muna may babayaran. Kaya minsan maski walang order sila, nagpapagawa ko kung anong size. Para at least may ready na. Para may ready na pag sila sa akin order, Meron na. meron na kagad na. Kaya tuwing Pasko, ayun, may natatanggap silang mga grocery. Ganyan, diba? Kung Pasko, meron silang nare-receive na sasaluhan. Ay, ang ganda naman talaga nito. Dito na ako, talagang hindi na ako dito aalis. Gagawa ko ng ng box nga. Salamat sa South Sea Knitted Treasure. Mabuhay, isisente.